Hi, good afternoon po. We will start at awit kabanata 6 na po. Kami iyong itinakwil, O Diyos. Kami ay nilupig. Kami sana'y balikan mo kung ikaw man ay nagalit. Yung lupang sinaktan mo'y nanginig na lupain, bago lubos na mawasak, gamutin mo at pagalingin. Labis na ang paghihirap nitong iyong mga lingkod, lasing kamit ng ulango sa alak na iyong dulot. Silang mga sumasamba, O Diyos, iyong hinudyatan upang sila'y makatakas kamay nitong kalaban. Ang dalangin namin dinggin sa lakas mo ay iligtas upang sila na mahal mo'y mahango sa paghihirap. Sinabi nga nitong Diyos mula sa dako niyang banal, hahatiin ko ang Shechem, tanda na pagkatagumpay. Ibibigay ko ang Sukot na lingkod-kot mga hirang, ang Kilyad at Manases ang lugar na yaoy akin. Ang helmet na gagawin ko ay ang dako ng Ephraim, samantalang itong Huda ay setrong dadakilain. Yaong bansa nitong Moab ay gagawin kong hugasan, samantalang itong Edom ay lupa kong tatapakan, at sa Filistia tagumpay ko'y ipagsigawan. Sa lungsod na kinutaan, sinong kasama, Panginoon? Sino kaya magdadala sa akin sa lupang Edom? Itinakwil mo ba kami? Kami ba ay iniwan na? Paano ang hukbo namin? Sino ngayon ang sasama? O Diyos, kami tulungan mo laban sa aming kaaway, pagkat ang tulong ng tao ay wala ng kabuluhan. Kung ang Diyos ang kasama, kasama sa panig namin, matatamo ang tagumpay, ang kaaway tatalunin. Dinggin mo, O Diyos, ang aking dalangin, inyong pong pakinggan ang aking hinaing. Tumatawag ako dahilan sa lumbay, sapagkat malayo ako sa tahanan. Iligtas mo ako, ako ay ingatan, pagkat ikaw, O Diyos, ang aking kanlungan. Matibay na muog laban sa kaaway, sa inyo pong tolda ako ay payagan na doon tumira habang nabubuhay. Sa dilim ng iyong bagwis na malakas, ingatan mo ako ng gayoy maligtas. Lahat kong pangako, O Diyos, iyong alam, at aba mong lingkod tunay na binigyan ng mga pamana na iyong inilaan sa nagkaparangal sa iyong pangalan. Ang buhay ng hari sana'y pahabain, bayaang ang buhay niya'y patagalin. Pagkahari niya sa iyong harapan, sana'y magpatuloy habang nabubuhay. Kaya naman siya ay iyong lukuban ng iyong pag-ibig na walang kapantay. At kung magkagayon, kita'y aawitan. Ako'y magkahandog sa iyo araw-araw. Tanging sa Diyos lamang ako ay aasa, anik ang kaligtas ay nagubuhat sa Kanya. Tanging siya lamang ang tagapagligtas, tagapagtanggol ko at aking kalasag. Akin ang tagumpay sa lahat ng oras. Hanggang kailan ba ninyo lulupigin ang sinaman na nais ninyong patayin? Tulad ng isang pader, siya'y ibagsak, gaya ng bakod, siya'y mawawasak. Nais lamang ninyong siya ay siraan, sa inyong adhikang ibaba ang tangal. Ang magsinungaling inyong kasiyahan, pangungusap ninyo, kunway pagkapala, subalit sa puso'y inyong sinusumpa. Tanging sa Diyos lang ako umaasa, ang aking pag-asa'y tanging nasa Kanya. Tanging siya lamang ang tagapagligtas, tagapagtanggol ko at aking kalasag. Akin ang tagumpay sa lahat ng oras. Ang kaligtasan ko't aking karangalan ay buhat sa Diyos, sa Kanya lamang. Siya ay malakas kong tagapagsanggalang,
patibay na muog na aking kanlungan. Mga kababayan, sa lahat ng oras, magtiwala sa Diyos sa kanya ilagap ang inyong pasaning ngayoy dinaranas. Siya ang kublihang may durot na lunas. Ang taong nilalang ay katulad lamang ng ating hiningang madaling mapatid. Pagsamahin mo mat dalhin sa timbangan, katumbas sa bigat ay hininga lamang. Huwag ka magtiwala sa gawang marahas, ni sa pangaharang umasang uunlad. Kahit umunlad pa ang iyong kabuhayan, ang lahat na ito ay di dapat asahan. Hindi namin minsang aking napakinggan na taglay ng Diyos ang kapangyarihan at di magbabago kanyang pagmamahal. Ayon sa ginawa ng sinamang tao, doon nababatay ang katimpala mo. O Diyos, ikaw ang aking Diyos na lagi kong hinahanap. Ang uhaw kong kaluluway, tanging ikaw nga ang hangad, para akong tiyong lupa na tubig ang siyang lunas. Hayaan mo sa santuario, ikay aking mapagmasdan, at ang likas mong kalwalhatian at kapangyarihan, ang wagas sa pag-ibig mo'y mainam pasakay sa buhay. Kaya pupurihin kita, O Diyos, at paralangalan, habang ako'y namubuhay, ako'y magkapasalamat, at ako ay dadalangin na kamay ko'y nakataas. Itong aking kaluluway, tunay na masisiyahan, magagalak na umawit ng papuring iaalay. Laman ka ng gunita ko, samantalang nahihimlay, magdamag na ang palaging iniisip ko ay ikaw. Ikaw ang sa akin tumutulong sa tuwina, kaya sa iyong pagkukup, di kaya kong awitan ka. Itong aking kaluluway sa iyo lang nananalig, kaligtasan ko'y tiyak dahil sa iyo'y napasandig. Ngunit silang nababantang, kumitil sa aking buhay, silang nga ang masasadlak sa manamig na libingan. Mamamatay silang lahat sa larangan ng digmaan, kakanin ng asong gubat ang kanilang mga bangkay. Dahilan sa iyo, O Diyos, ang hari ay magdiriwang, kasama ng mga tapat, magkupuling walang hanggan. Ngunit silang sinungaling, bibig nila ay tatakpan. O Diyos, ang hibig ko, ang aking dalangin, sana ay pakinggan. Sa pagkaligalig dahil sa kaaway, huwag akong hahayaan. Ipagtanggol ako sa mga pakanat lihim na sarbuatan ninyong mga pangkat na ang binabalak pawang kasamaan. Ang kanilang dilay katulad ng tabak na napakatalas, tulad ng palasong inaasinta kung sila'y mangusap. Sa kublihan nila, sila'y nag-aabang sa mabuting tao at walang awa nilang tinutudla sa pagdaan nito. Sa gawang masama ay nagkasabuatan, nag-uusap sila kung saan dadalhin ang patibong nilang di dapat nakita. At ang sasabihin, pagkatapos silang makapagbalangkas, ayos na ayos na itong kasamaang ating binabalak. Damdamin ng tao at ang isip niya'y mahiwagang ganap, subalit ang Diyos na may palasori di makapabaya, lusugatang bigla. Subalit ang Diyos na may palasori di makapabaya, walang abog-abog sila'y tutudla'y lusugatang bigla. Dahilan sa sila'y masamang nangungusap, kaya wawasakin at ang makakita sa gayong sinapit sila'y sisisihin. Yaon nakakita'y sisidla ng takot, ipamamalita ang gawa ni Yahweh at isaisip ang kanyang ginawa. Sa gawa ni Yahweh, ang mga matuwid pawang magagalak,
magpupuri sila at sa piling niya ay mapapanatag. Marapat na ikaw, O Diyos, sa Sion ay papurihan. Dapat ilang tukdin doon ang pangakong binitiwan. Pagkat iyong panalangin nila'y iyong dinirinig, dahilan sa kasalanan, lahat sa iyo ay lalapit. Bunga nitong pagkukulang, kaya kami nalulupig. Gayunpaman, patawad mo'y amin pa rin nakakamit. Silang mga hinirang mo upang sa templo manahan, silang mga pinili mo'y mapalad na tuturingan. Magagalak kaming lubos sa loob ng templong banal, dahilan sa dulo nitong pagkapala sa nilalang. Kami iyong dinirinig, tagapagligtas naming Diyos. Sa kahangahangang gawa, kami iyong tinutubos. Kahit sino sa taigdig, sa iba yung karagatan, may tiwala silang lahat sa taglay mong kabutihan. Sa taglay mong kalakasan, mga bundok tumatatag, dakilakat ang lakas mo ay sa gawa na hayag. Ang ugo ng karagatan, iyong pinatatahimik, pati anong malalaki sa panahong nagangalit. Maging mga kaguluhan nilang mga nagagalit. Dahilan sa ginawa mong mga bagay na dakila, natatakot ang daigdig at ang buong sangnilikha. Bunga nitong ginawa mo, sa galak ay sumisigaw, buong mundo kahit sa ang sulok nitong daigdigan. Umuulan sa lupain, ganito mo kinalinga. Umuunlad ang lupait, tumataba yaong lupa. Patuloy na umaagos ang bigay mo mga batis. Sa halamang nasa lupa ay ito ang dumidilig. Ganito ang ginawa mo na hindi mo ikinait. Sa binungkal na bukirin, ang ulan ay masagana. Ang bukirin ay matubig at palaging basang-basa. Sa banayad na pag-ulan ay lamambot niya ang lupa. Kaya naman pati tanim ay malago at sariwa. Nagaani ng marami sa tulong mong ginagawa. At saan man mapunta kay masaganang masagana, ang pastulay punong-puno na matabang mga kawan. Nagahari iyong galak sa lahat ng kapululan. Gumagala iyong tupa sa gitna ng kaparangan, at hitik naman ang trigo sa kapatagan. Ang lahat ay umaawit, sa galak ay sumisigaw. Sumigaw sa galak ang mga nilalang, at purihin ang Diyos na may kagalakan. Wagas na papuri sa kanya'y ibigay, awitan siya at luwalhatiin siya, ito ang sabihin sa Diyos na dakila. Ang mga gawa mo ay kahanga-hanga, yuyuko sa takot ang mga kaaway, dahilan sa taglay mong kapangyarihan. Ang lahat sa lupa, ika'y sinasamba, awit ng papuri, yaong kinakanta. Ang iyong pangalay, pinapuri nila. Ang ginawa ng Diyos, lapit at pagmasdan. Ang kahangahangang ginawa, Satanan. Naging tayong lupa, kahit na karagatan, mga ninuno nati doon dumaan. Dooy naramdaman labis na kagalakan. Makapangyarihang hari, kailan may siya'y nagmamasid, magpakailan man, kaya huwag magtatangkang sa kanya'y namaban. Ang lahat na bansay magpuri sa Diyos, inyong iparinig, papuring malugod. Iningatan niya tayo, pawang buhay, di tayo bumagsak, di niya binayaan. O Diyos, sinubok mo ang iyong mga hinirang, sinubok mo kami upang dumalisay at tulad ng pilak kami idinarang. Iyong binayaang mahulog sa bitag at pinagdala mo kami ng mabigat.
sa mga kaaway ni pinaubaya, sinubok mo kami sa apoy at baha. Bago mo dinala sa dakong payapa, ako'y maghahandog sa banal mong templo ng aking pangako na handog sa iyo. Pati pangako ko ng may suliranin ay ibigay ko sa iyo dadalhin. At tanging handog ang iaalay ko, susunogin tupa, kambing sa katoro. Mamabangon sa myo, halimuyak nito, lapit at pakinig ang nagkaparangal sa Diyos, at sa inyo'y aking isasaysay ang kanyang ginawang mga kabutihan. Ako ay tumawag sa Diyos, ay nagpuri, kanyang karangalan aking sinasabi. Kung sa kasalanan ako'y magpatuloy, di sana ako dininig ng ating Panginoon. Ngunit tunay akong dininig ng Diyos, sa aking dalangin ako ay sinagot. Purihin ang Diyos, siya'y papurihan, pagkat ang daing ko'y kanyang pinakinggan, at ang pag-ibig niya sa aki walang katapusan. O Diyos, pagpalain kami't kahabagan, kami Panginooy iyong kaawaan. Upang sa daigdig mabatid ang lahat, ang iyong kalooban at ang pagliligtas. Purihin ka nawa ng lahat ng tao, purihin ka nila sa lahat ng dako. Naway purihin ka ng mga nilikha, pagkat matuwid kang humatol sa madla. Ikaw ang patnubay ng lahat ng bansa. Purihin ka nawa ng lahat ng tao, purihin ka nila sa lahat ng dako. Nag-aning mabuti ang mga lupain, pinagpala kami ni Yahweh, Diyos namin. Magpatuloy nawa iyong pagkapala upang ikalang ka ng lahat ng bansa. Magbangon ka, O Diyos, kaaway ay pangalatin, at ang mga namumuhi tumakas sa kanyang piling. Kung paanong iyong usok tinatangay noong hangin, gayon sila itataboy, gayon sila papaalisin. At kung paanong kandila sa apoy ay natutunaw, sa harap ng Panginoon ang masama ay papanaw. Ngunit lahat magagalak, tutuwa ang matuwid, sa harapan nitong Diyos, galak nila'y di malirip. Awitan natin ang Diyos, purihin ang kanyang ngalan, maghanda ng isang landas upang kanyang marahanan. Ang pangalan niyang Yahweh, magalak na papurihan. Ang Diyos na naroon sa tahanan niyang templo, tumitingin sa ulirat sanggalang ng mga balo. May tahanan siyang naan sa sinumang nalulungkot, ang bilanggoy hinahango upang sila ay malugod, samantalang ang tirahan ng suwail ay malungkot. Diyos ng iyong mga lingkod, samahan sa paglalakbay, sa pagbagtas sa malawak na lupaing mga ilang. Ang lupa ay nayayanig, bumubuhos pati ulan, ganito ang nangyayari kapag ikay dumaratal. Magiging bundok na Sinai, nayayanig din sa pagdating, nang dumating si Yahweh, itong Diyos ng Israel. Dahil sa iyo, iyong ulang masagana ay pumatak. Lupain mo na tayo na nanariwa. At doon mo pinatira iyong mga lingkod ang mahirap nilang buhay sa pagkapalay pinuspos. May utos na pinalabas na si Yahweh ang nagbigay, ang nagdala ng balita ay babaeng karamihan. Ang balitang sinasabi, nang dahil sa takot, mga hari at pukbo nila'y tumatakas sa labanan.
Kaya ang mga babae na ang nagparte ng samsam. Para silang karapati nararamdan noong pilak, parang gintong kumikinang kapag gumalaw iyong pakpak. Bakit mayroong sa kulungan ng tupa na pasadlak? Mga hari nagsitakas pagsapit ng bundok Zalmon. Ang yelo ay pinapatak ni Yahweh sa dakong iyon. Okay laki niyong bundok, yaong bundok nitong Bashan. Ito'y bundok na kay raming taluktok na tinataglay. Sa taluktok mong mataas, bakit kinukutya wari yaong bundok na maliit na ang Diyos ang pumili? Doon siya mananahan upang doon mamalagi. Ang kasama'y libo-libong matitibay na sasakyan galing Sinai si Yahweh ay darating sa dakong banal. At sa dakong matataas doon siya nagpupunta, umaahon siya roon mga bihag ang kasama. Kaloob mang nagubuhat sa tauhang nag-aalsa, tinatanggap ng Panginoong Yahweh na doon na tumitira. Purihin ng Panginoon ang Diyos natin nagliligtas, dinadala araw-araw ang pasanin nating hawak. Ang ating Diyos ay isang Diyos na ang gawa ay magligtas, si Yahweh ang Panginoon nating lahat. Sa bingit ng kamatayay, inahango tayo agad. Mga ulo ng kaaway ay babasagin ng Diyos. Kapag sila ay nagpilit sa kanilang gawang buktot, si Yahweh ang nagsalita, ibabalik ko sa iyo, kaaway na nasa Bashan, hahanguin ko nga sila sa gitna ng karagatan. Upang kayo magtampisaw sa dugo na bubuhos, sa dugo nilang yaon, pati aso ay hihimod. Mamasdan ng marami ang lakad mong matagumpay, papasok ng Diyos kong hari sa dako niyang banal. Sa unahay umaawit, tumutugtog sa hulihan, sa gitna'y nagkatamburin ang babaeng karamihan. Ang Diyos ay papurihan kung magtipong sama-sama, buong lahi ng Israel, papurihan ninyo siya. Yaong lahi ni Benjamin, maliit may nangunguna, kasunod ay mga puno at puruto nitong Huda. Ang mga puno ng Zebulun, Neftali, kasunod na. Sana'y iyong ipadama at taglay mong kalakasan. Ang lakas na ginamit mo noong kami isang galang. Magmula sa Jerusalem sa iyong tahanang templo, na pati ang hari do'y naghahandog sa iyo. Pagwikaan mo ang hayop, ang mailap na Ehipto, sabihan ang mga bansang parang torong may bisiro. Hanggang sila ay sumuko, maghandog ng pilak sa iyo, ang lahat ng maibigin sa digma ay ikalat mo. Mula roon sa Ehipto, mga sugo ay darating. Ang Ethiopia ay daupalad na sa Diyos na dalangin. Umawit sa Panginoon ang lahat ng kaharian. Awitin ang pagpupurit, si Yahweh ay papurihan. Purihin ang nagkalakbay sa matandang kalangitan. Mula roon marininig ang malakas niyang sigaw. Ipahayag ng balana, taglay niyang kalakasan. Siya'y hari ng Israel, maghahari siyang tunay. Yang taglay niyang lakas ay buhat sa kalangitan. Kangahanga ang Diyos sa santuwaryo niyang banal. Siya ang Diyos ng Israel, na sa tanay nagibigay ng kapangyarihan at lakas na kanilang kailangan. Ang Diyos ay papurihan. O Diyos, iligtas mo iahon sa tubig sa pagkalubog kong abot na sariig. Lumulubog ako sa burak at putik at sa malalaking along nagangalit.
Ako ay malat na sa aking pagtawag. Ang nalamunan ko, damdam ko'y may sugat. Pati ang mata ko'y din na maidilat sa paghihitay ko sa iyong paglingap. Sinang napupuot na walang dahilan, higit na marami sa buhok kong taglay, mga sinungaling na nakaparatang ang hangad sa akin, ako ay mapatay. Ang pag-aari kong di naman ninakaw, nais silang kunit dapat daw ibigay. Batid mo, O Diyos, naging baliw ako, ako'y nagkasala, di palingid sa iyo. Huwag mo pong tulutan na dahil sa akin, ang nakitiwala sa iyo'y hiyain. Yahweh, makapangyarihan, Panginoon ng Israel, huwag mo rin itulot, bigyan kahihiyan ang nagsisisamba sa iyong pangalan. Ako ay nilait ng dahil sa iyo, napahiyang lubos sa kabiguan ko. Sa mga kapatid, parang ako'y iba, kasambahay ko na'y di pa ako kilala. Ang malasakit ko sa iyong tahanan, matinding matindi sa aking kalooban. Ako ang nakaranas paghamak sa iyong pangalan. Nagkapakumbaba akong nag-ayuno at ako'y hinamak ng maraming tao. Ang suot kong damit na aking panluksa ay pinagtawan at hinamak na lubha. Sa mga lansangay, ako ang usapan, ang pag-awit ng lasing sa aki pupuyam. Ngunit sa ganang akin, ako'y dadalangin. Sa iyo, O Yahweh, sana'y iyong dinggin. Sa mga panahon na iyong ibigin, dahil sa dakilang pag-ibig sa akin, ang iyong pangakong pagtubos ay gawin, iligtas mo ako, ako ay sagipin. Sa putik na ito, tubig na malalim, sa mga kaaway ako'y iligtas din. Huwag mong tulutang ako ay manood, maanod, o dalhin sa malalim at baka marunod. Hahantong sa dibing ako pagkatapos. Yahweh, sa buti mo at pag-ibig sa aking pagtawag, ako sana'y dinggin. Sa pagkahabag mo, ako ay lingapin. Ang iyong alipi, huwag mong pakublihan. Ibusan mo na ako sa bigat na pasan. Iligtas mo ako, ako ay lapitan. Sagapin mo ako sa mga kaaway. Kinukutya ako, iyay iyong alam. Sinisira ang purit niya lapastangan. Dinengit sa iyo, lahat kong kaaway. Puso ko'y durog na dahilan sa kutya. Kaya naman, ako'y wala nang magawa. Ang inaasahan kong awa ay nawala. Niwalang umaliw sa buhay kong aba. Sa harip na pagkain ng ako'y magutom, ang sadurot sa aking mabagsik na lason. Suka at itubig ang pinainom. O bumagsak sana sila at masira, habang nagdiriwang sila't naghahanda. Bulagin mo sila't nang di makakita, papanghinain mo ang katawan nila. Ibuhos mo ang iyong galit sa kanila, bayaan mong ito'y kanila madama. Mga kampo nila sana ay iwanan at walang matira na isa mang buhay. Ang mga nagtamo ng iyong parusa, nilait-lait inuusig nila. Pinag-uusapan sa tuwi-tuwi na, ang sinagatan mo't hirap na sa dusa. Itara mo lahat ang kanilang sala. Sa mga liligtas, huwag silang isama. Sa aklat ng buhay, burahin ang ngalan, at huwag mong isama sa iyong talaan. Naghihirap ako't mahapdi ang sugat, O Diyos, ingatan mo, ako ay iligtas. Pupurihin ang Diyos aking aawitan,
dadakilain ko at pasasalamatan. Sa ganitong diwa, ako'y nalulugod, higit pa sa haring torong iahandog, higit pa sa bakang ipagkakaloob. Kung makita ito, itong mga dukha, sila ay sasamba sa laki na tuwa. Dinirinig ng Diyos ang may kailangan, lingkod na bilanggoy, di nalilimutan. Ang Diyos ay purihin ng langit at lupa, maging karagatat na roong nilikha, ang lungsod ng Zion, kanyang ididigtas. Bayang na sa Huday, muling itatatag. Doon mananahan ang mga hinirang, ang lupain dooy aariing tunay. Magamana nito'y yaong lahi nila, may pag-ibig sa Diyos ang dooy titira. Iligtas mo ako ngayon, Yahweh, ako ay iligtas. Tulungan mo ako, O Diyos, nang di mapahamak. Mga taong nagkatangkang, kumitil sa aking buhay. Bayaan mo mga ritot mag-ani ng kabiguan. Iyon namang tatatuwa sa taglay kong kahirapan. Bayaan mo mapahiya at magapi ng kalaban. Sila namang ang layunin ay magtawa at mangutya. Sa kanilang pagkatalo, bayaan ding mapahiya. Ang lahat na lumalapit sa iyo ay magkatuwa. Gayon din ang nagmamahal sa pagtubos mong ginawa. At sabihin lagi nila, O Diyos, ikaw ay dakila. Lubos ako naghihirap, tunay na nangihina. Lumapit ka sana, O Diyos, sana'y lumapit ka. O aking tagapagligtas, katulong ko sa tuwina. Huwag mo akong paghintayin, Yahweh, sana'y mahabag ka. Sa iyo ng Panginoon, lubos akong nananarig. Huwag mo akong pabayaan, mapahiya at malupig. Tulungan mo po ako sapagkat ikaw ay matuwid. Ako sana ay sagipin sa daing ko ay makinig. Ikaw nawa ang muog ko aking ligtas na kalungan, matatag na kublihan ko at matibay na sanggalang. Sa lahat ng masasama, O Diyos, ako ipaglaban. Sa kuko na mabagsik, huwag mo akong pabayaan. Panginoon, sa iyo ko inilagak ang pag-asa. Maliit pang bata, ako sa iyo'y may tiwala na. Sa simula at mula pa, wala akong inasahang. Sa akin ay mag-iingat kundi tanging ikaw lamang. Kaya naman ikaw, Yahweh, pupurihin araw-araw. Sa marami, ang buhay ko ay buhay na mahiwaga. Malakas kang katulong ko na di nila maunawa. Kaya ako'y nagpuri buong araw. Aking iyong iyahayag ang taglay mong karangalan. Ngayong ako'y matanda na, huwag mo akong pabayaan. Katawan ko'y mahina na kaya ako'y huwag iiwan. Ang lahat ng kaaway ko na isa ko ay patayin, na palaging balak nila ay ako ang kalabanin. Ang kanilang sinasabi, ako raw ay iniwanan. Iniwan na ako ng Diyos, kaya nila sinusundan. Ako raw ay mabibihag dahil wala na sanggalang. Panginoon at aking Diyos, huwag mo akong lalayuan. Tumapit ka sa piling ko, ako ngayon ay tulungan. Nawa silang naghahangan na ako ay salakayin. Lahat sila ay mawasak at mabigo ang layunin. Maging yaong mga taong tanging nais ako'y saktan, mapahamak na sanang lahat mag-ani ng kahihiyan. Ako naman, samantala ay patuloy na aasa, patuloy na magpupuri, pupurihin ka tuwina. Pagkat ikaw ay dakila, patuloy mo kong isasaysay, maghapon kong iahayag ang dulot mong kaligtasan. Hindi ko man nalalaman kung paanong ito'y gawin, pagkat ikaw, Panginoon, Yahweh, malakas at makatwiran, ihayag ko sa madla, katangiang iyo lamang. Mula pa sa pagkabata, ako'y iyong tinuruan. Hanggang ngayon, hinahayag ang gawa mong kabutihan.
matanda na at puti na ang aking buhok. Huwag mo akong iiwanan, ang samo ko sa iyo, O Diyos. Hayaan mo ihayag ko ang lakas mong tinataglay. Samahan sa bawat lahing sa daigdig ay lilitaw. Dakila ka, Panginoon, matiwid ka hanggang langit. Dakila ang ginawa mo at wala kang makaparis. Kahit na mga dinanas ko ang hirap at madlang sakit, sabalit ang aking landas ay muli kong ibinalik. Upang ako'y dituluyang sa libingan ay mabulid. Tutulungan mo po ako, karangalay nadagdagan. Ako'y muli mong aliwin, iahon sa kahirapan. Tututugin ko ang alpat, pupurihin kitang tunay. Pupurihin kita, O Diyos, dahil sa aking katapatan. Mga imno ng papuri sa alpa ko'y tutugtugin. Iiyukol ko ang tugtog sa iyo sa banal na Diyos ng Israel. Habang ako'y tumutugtog, ay sisigaw na may galak. Masigla kong aawiting. Ako'y iyong iniligtas. Maghapon kong isasaysay, O Diyos, ang iyong katarungan. Yamang lahat na nagtangka sa lingkod mo ay nasaktan. Lahat sila ay nabigot, umantong sa kahihiyan. Turuan mo po ang haring kumatol ng makatwiran. Sa taglay mong katarungan, O Diyos, siya'y bahaginan. Nang matuwid na tuparin tungkulin sa iyong bayan, at pati sa mahihirap maging tapat siyang tunay. Ano pain nawa niya'y umunlad at managana, maghari ang katarungan sa lupain nitong bansa. Maging tapat itong hari sa paghatol sa mahirap, mga nangangailangan pag-ukulan ng paglingap, at ang nangaapi ay lupigin at ibagsak. Nawa sila ay maglingkod, silang lahat mong hinirang, hanggat araw sumisikat, hanggat buhay sumisilang. Ang hari sana'y matulad sa ulan ng kaparangan, mubuhos tumididig sa lahat na nabubuhay. At ang buhay na matuwid sa kanyang kapanahunan, maghari sa bansa niya at umunlad kailanpaman. Nawa kanyang kaharian ay lubusan ng lumawak mula sa ilog Euphrates sa daigdig ay kakalat. Sa harap niya ay susuko mga taong nasa ilang, isubsob nga sa lupa lahat ng kanyang kaaway. Mga hari na sa pulo at naroon sa Espanya, maghahandog ng kaloob upang parangalan siya. Pati yun ang mga hari ng Arabia at Ethiopia, may mga kaloob ding ibibigay sa kanya. Lahat ng mga hari kagalang sa harap niya, mga bansa'y magpupulit maglilingkod sa tuwi na. Kanyang inililigtas ang mga dukhang tumatawag, lalo na ang mga nalimutan, mga taong mahihirap. Sa ganito ang mga tao'y siya'y dukhang nahahabag, sa kanila tumutulong upang sila ay maligtas. Inaagaw niya sila sa kamay ng mararahas, sa kanya ang buhay nila'y mahalagang hindi hamak. Pagpalain itong hari, siya nawa ang may buhay, at magbuhat sa Arabia'y magtamo ng gintong yaman, sa tuwing na siya naway idalangin nitong bayan. Kalingaan nawa ng Diyos, pagpalain habang buhay, sa lupa'y sumagana nawang lagi ang pagkain. Ang lahat ng kabarulan ay mapuno ng pananim, at matulad sa Lebanon na mauunlad ang lupain. At ang kanyang mga lungsod, dumami ang mamamayan, sindami ng mga damong tumubo sa kaparangan. Nawa ang kanyang pangalan ay huwag nang malimutan, manatiling bantog hanggat sumisikat itong araw. Nawa siya ay purihin ng lahat ng mga bansa, at sa Diyos silang lahat dumalangin hari nawa.
pagpalain kaming lahat tulad niyang pinagpala. Si Yahweh, Diyos ng Israel, purihin ang taong madla. Ang kahangahangang bagay, tanging siya ang may gawa. Ang dakilang ngalan niya ay purihin kailanman at siya ay dakilain nitong buong sanlibutan. Amen. Amen. Ito ang wakas ng mga dalangin ni David na hanap ni Jesse. Okay po. I've ended in Awit, Kabanata 72. Ang susunod na magbasa ay babasahin ang Awit 73. Tayo po ay manalangin. Salamat po Lord sa pagkakabasa ng iyong salita. Naway amin din may-apply ang salita namin na nabasa. At matulad po kami sa pagsamban ni Haring David na amin nabasa ngayon. Salamat Lord sa araw na ito. Salamat sa magandang weather Lord. In Jesus' name, amen. Again po, I've ended in Awit, Kabanata 72. Ang susunod na magbasa ay Awit 73. Bye!